girlfriend ng gold medalist na si Carlos Yulo. May mensahe sa ina nitong si Angelica. Matapos siya nitong sisihin sa alitan nilang mag-ina. Matapang na nag-post sa kanyang social media account ang girlfriend ng gold medalist na si Carlos Yulo na si Chloe Angelason Jose. Ito'y matapos magpa-interview ang ina ni Kaloy sa media kung saan dito nga niya walang habas na isinapubliko na si Chloe umano ang isa sa dahilan kaya't may alitan sila ng kanyang anak. Nakarating na nga sa couple na si Carlos Yulo at Filipino-Australian vlogger na si Chloe Angela San Jose. Ang mga pinagsasabi ng ina ni Carlos Yulo na si Angelica Pokis Yulo. Kanyang Facebook page ay isinier mismo ni Chloe ang naturang exclusive interview sa ina ni Carlos. Nagbahagi ng kanyang reaksyon. Ani Chloe, Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung vault finals. Paki-on na your comment section po ah. Di yung nagdi-delete -de ka po plus off-com section. Iban dito ay tila nagbahagi pa ng pang-aasar si Chloe sa kanyang social media. Nanggayahin niya ang caption ni Angelica sa viral post nito. Japan pa din talaga. Lakas. But malakas din naman si Carlos Adriel Yulo. God is with him. Matatanda ang nagsimulang ungkatin ng mga netizens ang issue patungkol kay Carlos at sa kanyang ina. Nang magpost ang kanyang ina patungkol sa mas pinapaboran at mas hinahangaan pa niya ang panglaban ng Japan kaysa sarili niyang anak na si Kaloy. Tatandaan pa nga dahil sa naturang post na ito ni Angelica ay nakatanggap siya ng kabi lang batikos mula sa mga netizens. Dahil napaka-toxic daw niya bilang isang magulang. Sa halip na suportahan ang anak ay itinadawan pa nito. Kaya naman ng ma-interview ay dito na nga ipinahagi ng ina ni Carlos ang naging ugat ng kanilang alitan. Ayon sa nanay ng Olympic gold medalist ng Pilipinas na si Carlo, ang dahilan daw na hindi nila pagkakaunawaan ay ang girlfriend nitong si Chloe na sinasadya o gumagawa ng paraan upang ilayo si Kaloy sa kanila. Ani Angelica, ang naging sa Ever Since ay yung babae talaga na ang tinutukoy ay si Chloe nga na girlfriend ng kanyang anak na si Kaloy. Dagdag pa ni Angelica, ang kondominium ni Kaloy sa Japan kung saan dapat kasama nito ang kapatid niya ay hindi nagagamit ng kapatid dahil si Chloe umano ang gumagamit. Ang dormitoryong ito ay pinondohan ng Philippine Sports Commission para kay Carlos. Tinawag din ni Angelica na outsider si Chloe. Anya pa, feeling daw niya ay sinasadya ni Chloe na ilayo sa kanila si Carlos. Okay lang, then noong nakita, feeling ko inilalayo niya sa amin si Kaloy. Mariinding itinanggi ni Angelica ang chismis na ninakaw umano nila ang pera ni Carlos. Ngunit totoo manong nagamit nila ang bahagi ng savings ni Carlos upang ipaayos ang kanilang bahay. Yung hindi aaray yung bulsa niya, paglilinaw pa ni Angelica. Samantala, narito naman ang reaksyon ng mga netizens patungkol sa naging pagsagot ni Chloe sa ina ng boyfriend niyang si Angelica. Anang isa, payuhan mo ang boyfriend mo dahil siya ang anak, siya ang makipag-ayos sa nanay niya. Hindi maiwasan na mag-isip kahit sino sa kalagayan mo at alam naman ng iba na ikaw ang gumawa ng move na ligawan ka dahil alam mong crush kanya niya mula noong nag-start pa lang siya. Kaya hindi maiwasan na mag-isip ng negative ang nanay sa'yo. Mas maganda ikaw ang mag-convince kay Carlos na magkaayos na sila para lahat masaya. Gayain si Donaire, ganyan din ang issue na pasama ang asawa dahil din sa pera pero ngayon happy family na nakakahiya si Chloe. At the end, nanay pa rin ni Yulo ang sinasabihan mo. Dapat maging down to earth ka kahit anong sabihin ng nanay ni Yulo. Kawawa ka kapag nagkahiwalay kayo ni Yulo. Huwag agad asuming na kayong forever. Ayon pa sa isang netizen. Si Chloe dapat ang gumawa ng way para magkaayos ang mag-ina. Huwag na lang sanang gagatungan pa. Komento pa ng isa, dapat girl pumagitna ka na lang sa problema nilang mag-ina. Huwag ka nalang makisawsaw at sana pinag-aayos mo na lang silang dalawa. Ayon pa sa isang netizen, I think Carlos is one humble human being kasi bukod sa pag-admit niyang it is all God. In one of his ambush interview, he thanked his family. But with special mention to the one who I think is giving him full support during his training, parang Mom Cynthia yun sinabi niya he never forgets his family kasi nag you pa din siya sa kanila. He even answered his father sa isang support post. Dapat lang din siguro na maging mahinahon si mother niya and to stop posting sa social media kung sino ang sinusuportahan niya. Yun ang hindi nakakaganda kasi. I feel bad for Carlos when I read it. Masakit sa anak yun na makita yung nanay mo ang binubust ay ibang tao. Ayon naman sa isang netizen, Pwedeng naging inspiration talaga ni Kaloy ang girlfriend niya. Pero Kaloy, kahit anong mangyari, huwag na huwag mong kalilimutan at papabayaan ang mga magulang at mga kapatid mo. Lagi mong tatandaan, galing ka sa kanila. Wala ka sa mundo kung hindi dahil sa kanila. At hindi sila mapapalitan kahit kailan. Siyempre, congratulations pala and God bless you more. Pansin naman ang isa, when mothers begin to interfere with their children's love lives a rift in the family begins because our children will really choose the ones they love over us believe me because it happened to us we became the best enemy of our children once we disliked their girlfriends or boyfriends. talk about being a helicopter mom when she saw that her son was making decisions for himself and succeeding she begins pointing at everyone else that dared the problem she never looked into the mirror and contemplated what she had done that pushed him away from her she never saw interest or believed in him when she saw how talented he was and the world agreed. she's doing take damage control no wonder he's staying away.